So yun, what's up mga katropa? Sa araw ng linggo, nagkaroon tayo ng biglaang lakad. Dapat ay pahinga tayo dapat. Nagkaroon tayo ng biglaang ride ng hindi inaasahan. Yan mga katropa, welcome back dito sa ating channel. Yan, kamusta kayo? How are you? Everything? Everything. How are you everyone mga katropa? Here we are, our new vlog. At meron tayong i-rescue na katropa, kaibigan, kasamahan. Dahil siya ay nasiraan banda dun sa 13 Martires. So ating i-rescue. Tutulungan natin at dadalhan natin siya ng parts. So anyway, may piyesa na ako na kailangan niya dahil naubusan daw siya ng preno. Nawalan siya ng preno. Yung brake pad na put na. What? So actually guys, pwede pa naman yung iuwi. Kaso ang iniisip niya ay yung magiging damage ng brake drum o yung rotor disc, yung brake disc, yun. So ito na yung simula ng ating mission mga katropa. Ang tumulong naman sa iba o iba nating katropa. So magsisimula na yung ating so kaya mga katropa, medyo padilim na at medyo traffic pa dahil napakaraming mga bumiyahe galing Tagaytay o nagpunta ng Tagaytay. Ngayon ay pauwi na sila sa kanilang mga lugar, kaya medyo matatagalan tayong makarating doon. Hindi naman tayo pwedeng magmadali dahil maraming sasakyan, baka tayo ay madisgrasya pa, kaya relax lang yan. So mga katropa, balikan ko kayo pagka malapit na tayo doon. Sana kaya yun, malayo na to sa malayo na sa crossing. Isang van, Toyota Hiace van ang ating hinahanap. Nasiraan, naubusan ng preno. So saan kaya siya banda? Sabi niya kanina dito daw at merong 7-Eleven. So natatanaw ko na yung 7-Eleven mga katrops. Hinahanap na lang natin kung saan siya banda. Ito na 7-Eleven. So tawagan muna natin siya o i-text. Tagpasan natin tong men. Hindi makita ang tutulungan. Yun, 7-Eleven. Ayun, nakita rin. Nakita rin yung tutulungan natin na van. Pastil yun. Ha? Sabi sa'yo, hindi papasok. Ha? Hindi papasok? Oo.
Saan naman ko lang picture? Okay na ito? Ha? Layo ba eh? Oh. Sabi ko sa'yo eh. Nag-set ako sa'yo ng picture eh, hindi mo tinignan. Tinignan ko eh. Diba hindi nga natin may pasok yun dati? Kasi baka yung pang lumang high is yan. Ayun mga katraps, sala pa yung dala natin pyesa. So, hahanap pa tayo o susubukan namin kung papasok yung dala-dala namin pyesa. Ayun mga katraps, mamaya-maya ulit update ko kayo kung ano nang nangyari. Oh, pagod na. Kasama sa buhay ng driver na yan. Pagod to. Pagod to. Yan mga katropa. Yung dala-dala natin pyesa, hindi talaga para sa kanya. Nagawa lang ng idea para makauwi lang. Hindi siya nag-fit talaga. So, ang lock niya dalawa. Isa lang ang kumapit dahil hindi nga siya pasok na pasok. Pero hindi naman siya kakalas dahil nasa loob naman siya ng caliper. So, tignan natin kung ano ang mangyayari. Kasi wala nga tayong makuha na pyesa. Linggo pa, gabi na. Yun, sana makauwi ng ayos at ligtas. Pagod tom. Ayun mga katropa, sana ay nakapagbigay tayo ng konting tulong dito sa ating kasamahan, kaibigan, katropa, na kung ano man ang kanyang dinadanas ngayon ay dinanas ko rin yan. Graduate na tayo dyan. Naranasan ko na rin matulog sa kalsada dahil wala akong makuha na pyesa nung nasiraan kami. Bumiyahe kami ng Mindanao. Yun. Okay lang yan. Hanggang ganun mga katropa. So yun. So maraming salamat sa pagsubaybay mga katropa. Ito nga pala si Born to be Ride. So makakauwi na to. Ayun mga katropa. Ayun. Nakalakad na siya. Ay siya pala ibabiyahe pa ng papuntang Impanta. Yun. What's up? Sana nasiyahan kayo sa ating ginawa. This is start sa ating mission na makatulong sa kapwa. Although na malalayo ang kanyang location, pinuntahan pa rin natin. Ganun talaga, dapat talaga tulungan. Ayan mga katropa, maraming salamat. Kung bago ka lang dito sa aking channel, sana kayo huwag mong kalimutan na supportahan at subaybayan, at i-click nyo na rin ang ating notification bell para lagi kang updated sa mga gagawin natin sa mga buhay natin. Ito nga pala, si Born to be Ride. Peace!